Taka, ilang encounters na rin tayo sa stevia with the farm visits na ginawa natin in the past. Pero yun nga, madalas nadadaanan lang natin, naikukwento lang natin na yung stevia is one of those very healthy alternative sa commercial sugar. This one, mas in-depth nating malalaman kung paano ba siya pinalalaki, paano ba siya inaalagaan. For some weird reason, hindi ko siya maparami, hindi ko siya mabuhay ng matagal. So, excited ako malaman kung ano ba yung sikreto para makapag-alaga at syempre para makapagparami ng napaka-healthy at ideal dun sa mga mahal natin sa buhay or may mga conditions kagaya ng diabetes or gusto mo lang na mas may healthy alternative sa sugar. Eto, stevia. Organic, baby. Matamis. Dito sa Bukawi, Bulacan, matatagpuan ang Karilagan Stevia Farm. Isa itong malawak na garden na picturesque landscape, patok na venue sa iba't ibang klase ng events, isang pasalubong shop, at cafe na naghahain ng mga putahing mas pinatamis at pinasarap ng stevia. Bali ma'am, ito na lang po yung mga plots ninyo o marami pa po kayong areas for stevia plant? Madami pa. Demo farm. Demo lang ito. Yeah, demo lang ito. Curious lang po ako kasi yun nga, nabanggit ko kasi na stevia is one of those plants na kadalasan naming na-encounter sa mga ibang farms na napupuntahan namin. Pero kayo po, talagang pinangalan nyo pa, kinabit nyo pa sa pangalan ng farm ninyo, yung stevia, as in you claim to be a stevia farm. Yes, yes. Oo. Ano pong naging motivation doon sa part na yun? Yung health. Of course. Oo, kasi yung health. Kasi, very obvious reason po. Ano? Kasi yung elder sister ko, na-stroke. Mataas yung kanyang blood sugar level. Mm-hmm. Pero naisip ko, bakit hindi mag-try ng healthy products naman? Okay. And then, meron akong friend na doctor, sabi niya, merong plant na stevia. Opo. Nung marinig ko yung plant, kasi farmer kami, nag-start kami, actually more than 4 years namin siyang in-adapt, para ma-adapt sa soil. Yun po yung nagtataka talaga ako, ma'am. Nagtatanim din ako ng stevia. Mm-hmm. Kukuha ako ng isang paso, dadalhin ko sa bahay. Ang ganda-ganda ng itsura niya. I-transfer ko siya dun sa plot ko, tapos ilang buwan lang patay na siya. And I would do that every so often na nakaka-frustrate na siya. Ano bang sikreto, ma'am, ng pagpapalago ng stevia? Secret. Alright. So yun pala yung sagot doon. But basically, soil condition. Soil condition and yung weather. Kasi tayo parang 4 seasons. Kahit parang every season, iba yung approach sa kanya. Ang pagtatanim ng stevia ay nag-ugat sa mga bansang Paraguay at Brazil. Even if it's 200 to 300 times sweeter than sugar, itinuturing itong healthier alternative dahil meron itong low calorie count per serving. Kapag hinalo sa pagkain, may iba nga ba nito ang mga putahing kinasanayan na nating iluto gamit ang asukal? Kain tayo, ma'am. Sige, chef. Tadamayan mo ako dito. Ito siguro yung kauna-unahang restaurant na talagang yung lahat ng dishes is ginagamitan ng stevia. Like this, tong pasta na to. Mm-hmm. So instead of using regular sugar, di ba? Para mas maano niya yung mga health conscious and di ba, dun din sa advocacy namin na mabawasan at least yung population ng mga may diabetes dito sa atin sa Philippines. Moving on ako, ma'am, dito sa Juan. Ito kanina pa mainit ang mata ko dito eh. Kinilaw na... Tanibi. Kung babalikan ko yung recipe ko ng kilawin niya, meron din akong sweet element doon. So, yeah, why not, di ba? Very upfront yung tamis niya. You have to experience it yourself para malaman mo yung sinasabi ko na iba yung tamis ng table sugar tsaka yung talagang stevia. Sarap ng kilawin. Ano po yung next plan niyo for this very helpful plant? Actually, nagde-develop pa rin kami ng kumagang level, nagle-level up pa din kami. Okay. So ang dami naming stages. Opo. Na napagdaanan and ngayon, parang ang dami pang
pwedeng ma-unveil. Yes. Oo, doon sa Stevia Farming. Na-overwhelm ako. Alam mo, ang tao, I could say na parang may kanya-kanyang assignment tayo. Opo. Like you, talent mo is cooking. You're Opo. A very good, ano talaga, chef, di ba? Ako naman, or kami, dito sa Karilagan Stevia Farm, parang ang talent namin or yung gift namin is growing, particularly stevia. Parang nasa heart mo na siya eh. Opo. So whatever na magagawa mo for that purpose. Yes. Talagang ano na siya, lalabas at lalabas sa yung ginagawa. Kung ano yung passion mo. Bago kami maghiwalay ni Ma'am Au, meron siyang pabaon para sa akin. Ma'am, kailangan mabuhay ito. Ito, pag ito hindi pa rin nabuhay, kamay ko na yung may problema. Pero thank you, ma'am. Thank you. Definitely, I will try my very best. Grabe. Feeling ko birthday ko ngayon. Feeling ko fiesta, feeling ko magpapasko na, feeling ko napaka-special ko today. Kita nyo naman yung spread natin. Talagang the best. What I like most is, again, they're celebrating their main ingredient, which is the stevia. Pero yung atake kasi nila with their menu, apparently, is still not going away from the Filipino flavors. In fact, lahat ng nakalatag sa atin dito, mga Filipino classics. We have platters here na may mga inihaw, may hito tayo dito, iba't ibang klase ng seafoods. In fact, tuna pa nga, bebe! Very interesting dish na meron sila is yung kanilang tinola with dugo rice. So we have here yung native na chicken. Makikita nyo naman yung buto niyan. And ito, yung itlog niyang hindi pa fully developed. Makukuha mo lang yan sa native. Well, actually, sa mga farm-raised chickens. And of course, yung dugo rice nila. Very familiar sa akin to. Broth pa lang niya, as you can see, yellowish because of the fat doon sa chicken natin. I also like the fact na sinama nila yung balunan. So very homey yung feel agad. Ang lakas makaprom the feels. Lasa. Tastes like home. Yung dugo rice. At syempre, yung pinag-aagawan na itlog ng manok na hindi pa fully developed. Solid. Ito naman, napakasimple ng presentation. May mga edible flowers tayo dyan. Yung kanilang pinagmamalaking pansit marilag. Mapepege ka kasi yung kulay niya, parang medyo mapusyaw. So isipin mo parang matabang. Saktong-sakto yung timpla. House specialty. Makare-kare. Kare-kare bagnet ito. Yung sauce pa lang, looks promising na. Sabay ko na rin yung oxtail. Kung makikita nyo, may touch pa ng mga ground peanuts dyan. Ito yung oxtail nila. Siyempre, bagoong. Masarap yung pagkakagawa ng sauce. Especially for a restaurant na nagsiserve ng kare-kare. Alam naman natin, ito yung pinaka mag-aangat sa'yo or magbabagsak sa'yo. Ito yung lalaban ko. Solid yung kare-kare nila. Kakamayin ko na to, ha. Tapos yung atsara nila na may stevia rin. Naririnig niyo yun? Naririnig niyo yun? Yun ang tunog ng paraiso. Etol, iyayabang ko lang din. Ito yung kanilang adobong kambing. Alam niyo naman, pag Ilocano, hindi namin pwedeng palampasin yan. Tara, Food Explorers! Tutip tayo! Kita niyo naman, sa sobrang dami na nakalatag dito, kailangan ko ng rest back. Guys, attack!
Siyempre, hindi makukumpleto ang ating Karilagan Stevia Farm Experience kung hindi tayo mag-uwi ng pasalubong. So, nasa Stevia store ako. Yes, po. Ito yung ating drive. Yes, po. Yan po yung drive leaves. Amoy halaman. Oh, okay. Pero yung tamis nito, pwede kong hawakan, ma'am. Ako, pwede niyo po siyang itry. Tikman. Parang mas gusto ko yung dried form niya kesa dun sa fresh. Parehong masarap. Tapos, itong biskotso. Kung ilo-ilo ba ko ulit biskotso, pwede ito sa Bulacan. Very subtle yung tamis niya. Hindi nakakalula yung tamis. Pero winner, ah. Yan naman po yung stevia buns. With malunggay po siya. Again, yung tamis niya, swabeng-swabe lang, hindi siya yung para kang ma-over. Alat ng cheese natin, nagbalanso siya. Tapos dahil may nakita kang parang mga pira-piraso ng malunggay, psychologically, naisip mo parang talagang ang healthy-healthy ng kinakain. Thank you, ma'am. Dito sa Scout Torillo, Quezon City, isang cafe ang tila hindi nauubusan ng customers. Anong oras mo man sila bisitahin? Tinadayo kasi ang masarap nilang kape at mga pagkaing kikiliti sa ating panlasa. Yung Kairos po napili po ng owner kasi Greek god po siya, god of prosperity and luck. Tapos dinugtungan na lang po ng Kairos Specialty Coffee. Kasi po before kasi more on coffee lang talaga. Meron po kaming mga flavored coffee, mocha, especially our best seller po. Then we also have single origin brewed coffee with different kinds of apparatus. Ang Kairos ay kilala bilang third wave coffee specialty shop. Ang third wave ay tumutukoy sa isang movement in coffee marketing na nagbibigay importansya sa mataas na kalidad ng kape. Establishments that advocate this movement source their coffee beans from individual farms. Mas preferred din nila ang light roasting para mas mapalabas ang distinct flavor ng beans. Ito. Yeah. Hindi siya masyado mapait, pero weird. Pagkatapos natin ma-medium roast itong mga beans, mga 3 to 5 days pa siya kailangan ipahinga kasi mag-o-oxidize pa siya para mas lumabas yung flavor niya. So, ito pa lang siya. Wow! Parang nga siyang tsaa. Parang kape na may halong tsaa. Interesting. To be honest pa, hindi ko alam kung ngayon lang ata ako nakatry ng pour-over na coffee. May tedious na proseso silang ginagawa. Ganun ka-exact yung temperature na ginagamit nila para mapalabas nila yung aroma, yung fruity and floral notes ng kape. Dahil meron silang kape, dapat may ka-partner na pastries. Avocado creme brulee and espresso creme brulee. Naalala ko yung avocado, tapos lalagyan mo ng condensed milk. Ah, ang sarap doon. Perfect yun. Bali po kasi yung owner ng store namin is yung wife niya. Siya po yung nagbe-bake ng pastry namin. So, gusto niya magkaroon ng twist yung creme brulee kasi sobrang common ng creme brulee. So, naglagay siya ng different kind of flavors ng brulee. Then yun nga po, yung avocado is one of our best sellers. Espresso creme brulee. Ito, this reminds me of a birthday cake nung bata ako. Parang may mocha cream pa siya sa gitna. Tapos, iwa-wash natin yan with specialty coffee. Ang swabe niya talaga. Ubit siya purado with dangkit. Tapos, syempre kailangan ng contrast na maalat. Overall, for me, magandang experience siya with your friends, like punta ka lang dito with your friends or your family, and then share conversations over a cup of coffee. Alam mo yun, parang yung mga ganitong
pagkain, masarap siya over nice conversations. Tapos i-experience mo lang, i-enjoy mo lang, appreciate mo lang yung ambience, the company of your friends, and yun, more of moment to moment. Nagkikrave ka ba ng hipon today? Hindi mo na kailangan ng iba pang ricados dahil ang recipe na ituturo ko sa inyo is a one-ingredient dish. For our shrimp dish, wala nang masisimple ba dito? Mainit na pan, walang mantika, walang asin, rekta na. So in a way, parang inihahalabos natin yung ating hipon o yung ating shrimp sa sarili niyang katas. So we're aiming na mas makonsentrate yung flavor niya by using nothing bukod doon sa ating pan at saka yung aboy. Gawa tayo ng mabilis na bulanglang. Pag sa amin dito, kadalasan kapag gulay yung dish, yung isasagpaw mo kunyari yung isda, what we normally do is iniihaw talaga muna yung isda. So for our main dish, hindi naman natin siya iihawin na to the point na maluluto or iihawin siya ng kakainin para kainin. What we're going to do here is basically mag-infuse lang tayo ng smoke element doon sa ating isda bago natin isasama doon sa ating iba pang mga gulay. Ayan. So at this point, nakuha na natin yung tinatry kong ma-achieve, which is yun nga, magkaroon ng char doon sa labas or pinakabalat ng ating bangus. So at this point, meron na rin siyang mabibigay nga na ibang elemento doon sa ordinary vegetable soup dish natin. So hindi natin yan huhugasan, hindi natin yan tatanggalan ng kung ano paman, as is na yan. Tapos, yung mga na-forage natin or nahingi natin sa ating kapitbahay na gulay, pwede na natin ilagay kahit hindi pa kumukulo yung pinaka-stock natin. At habang nagsisimmer yung ating mga ingredients dito, kailangan timplahan natin nung paborito nating bagong isda. Lagay na rin natin yung ating ampalaya. Aral lang. Ay, kinain! Kinain! Akin yan! Kinakain yung pulling. Pulling, inuluto kita. Sige ka. Ay, patay. Nadaan daw kasi sila, Chef. Pakalat-kalat ka sa daanan nila. At this point, lalagyan na lang natin yung ating mga dahon. Meron tayong saluyo at saka dahon nga ng malunggay. Kung meron kayong dahon o talbos ng kamote, kangkong, alugbati, pwedeng-pwede nyo rin isama. Isang bulwak lang nito. Pwede tayo mag-serve. Food Explorers, eto, last time kami magkasama ni Shane, tinalo niya kami. Pero, ganito ako magtanim ng sama ng loob. Hello! Sa muling pagkikita namin, pagsisilbihan natin siya. First time niya wow. Ngayon sa farm to table. Yes, opo, first time. Eh, syempre, what better way to introduce you sa ating mga food adventures sa pagpapakilala ko sa iyo ng Rap sa Ruleta. Yung red part would determine kung anong main ingredient natin. Okay po. So, may protein tayo dyan. Pwede na tayo mamili ng vegetable. And yung yellow
would determine kung ano yung method of cooking. Okay. Okay? Dahil first time mo sa farm to table, come on, spin mo na yan para sa atin, Shane. So, fried fish. Ang una ko po agad naisip is tilapia. Kasi syempre, mostly kapag naisip natin na prito, tilapia agad yung unang papasok sa isip. Kasi ganun sa bahay namin. May hindi ka bang kinakain, putahe? Wala naman po. Mahilig ako sa bangus. Bangus? Mm-hmm. Okay. Bangus na isda. Tsaka salmon. Okay. Yes. Salmon and bangus. So, nandito tayo ngayon sa Mahogany Market. Kung ano yung available nila doon, yun yung ipiprito natin para sa'yo, okay? Side dish, any request? Broccoli. Okay. Walang problema. Marami tayong broccoli dito. Actually, marami pa tayong ibang klase ng gulay. Pero, sige, titingnan natin kung ano yung mas exciting para dun sa dish na gagawin ko for you. Pero, akong bahala. Ayan, so ayan. Yung broccoli natin, pero okay lang ba na haluan ko rin siya ng cauliflower? Sure! Anong kinaibahan nila, Chef? Well, basically, they're from different families. They're okay. From different families. This one, kung hindi ako nagkakamali, is from the mustard family. Ooh. So ito kasi hindi ito mga natural na gulay eh. Yes. This is basically a product of cross-pollination or cross breeds ng iba't ibang species ng gulay. Ngayon ko lang nalaman yun. Corn, okay lang ba? Yes! Ala, ano ba yung lulutuin ni Chef? Ito yung pampano. Pampano. Yeah. Sige, ako na mamimili sa'yo Go, Chef. Isdang gagamitin natin. Sige po. Para ma-experience mo at ma-appreciate. Okay. Ang ibang isda bukod sa mga nabibili sa grocery, ha? Bukod sa ano, common na isda. Aha. Uh-huh. So, simple lang yung binigay sa ating putahe ngayon ng ating wrap sa ruleta. So, fried fish. Tapos sabi ni Shane, gusto lang niya ng broccoli. Gagawin natin dun sa ating broccoli, tsaka cauliflower. E gagawin natin silang parang yung nauuso na cauliflower rice. So, yung mga florets o yung parang pinakabulaklak nung ating broccoli is i-grate natin siya. So by doing that, parang nagkakaroon tayo ng itsura ng butil ng bigas. Dadagdagan lang din natin ng mais, yung ating broccoli and cauliflower rice. Mainit na rin yung ating pan. Ready na yan sa ating oil. Season lang natin to ng salt and pepper. And then lulutuin lang natin for about siguro mga 2 more minutes. Pwede na tayo mag-plate. Well, simple lang naman yung dish natin. Sabi ng ruleta, piniritong isda. So, gusto mo ng broccoli? Yes. So, I present to you our fried pompano Wow. With broccoli cauliflower rice. Nung ni-reveal po ni Chef, hindi ko po talaga in-expect, as in, sabi ko, ang galing naisip ni Chef na gumawa ng cauliflower na broccoli, with broccoli and corn na parang rice. Kasi mostly talaga, nakikita ko lang siya sa mga co-artist ko po na mahilig mag-diet. Sa lahat. Ang harap na. Kahit wala siyang sauce or anything, masarap siya. Pwede ko itong gawing everyday rice.